What do you mean by donation? Donation in law. Kasi may may, may kasi donation eh. may But ang donation sa batas, it is an act of liberality. Act of liberality, gratuitously giving a thing or a right to a person who accepts it. Ibig sabihin doon, nagbibigay ka ng bagay sa isang tao, li, ba, li, uh, act of uh, liberality. Ibig sabihin walang kapalit, nagbibigay ka. Act of liberality, yun yan. So that is donation. Uh, kailangan lang talaga tanggapin ang donation. Kasi pag hindi tinanggap ng doni ang donation, the donation is void. So, in order that the donation is valid and the donation is perfected, kailangan may acceptance from the doni. So, kung wala acceptance, hindi tinanggap, ay ah, hindi donation yan. Void ang donation. But pag tinanggap, heartily given and heartily accepted. That's, that is what we call donation. Pag ang doni ba nanghingi, donation ba yun? Uh, actually, hindi. Mm. Oh, hindi. Actually, malinaw, malinaw. actually, hindi. But na, kung na act yes. <laughs> of liberality. Act of liberality. Ibig sabihin, pwede man makiusap. But for example, humingi ka ng bagay, actually part of donation din 'yan. May donation din na aspect dyan But the main concept of donation is not the asking of of donation. But it is the giving act out of liberality. Heartily given, kusang-loob. Oh, kusang-loob. Kung pwede ka kang makiusap na mag-donate ka, But kailangan the, the initiative of giving is not because of the asking but act of liberality ng donor. Siguro hindi siguro asking Mark, naglalambing. Pwede oh, naglalambing ka, pakikiusuyo ka, oh, naglalambing ka pala problema 'yan. Ah. But kailangan it is the the intention of the donation is due to the Liberality from the donor. Hmm. Dapat wala na pugos Wala na pugos Voluntary. Voluntary. Oh, Ihatag ang gugma. Anak, wag ana. Love is part of donation. <laughs> ganun. As long as na yung, na yung pagmamahal, oh. pagbigay mo ng pagmamahal, tinatanggap ng binigyan mo. Aba. Oh. <laughs> Ayos ha? ah. Nasaigwe ah. Tama-tama yan. <laughs> uh, meron po tinatawag na intervivo sa donations at uh, mortis causa. Yung mga Latin phrase po ito kay yes, Mark. Yes, yeah, dalawang klaseng donation kasi, yung basic kinds of donation, dalawa. Mm. May donation mortis causa and donation inter vivos. Ang donation mortis causa, it takes effect only upon the death of the donor. I-donate mo yung isang bagay, but kailangan uh, maging effective lang yan pag namatay na si donor. So, ibig sabihin, habang buhay pa si donor, nandun yun ni donor ang property. Siya yung owner. Pag namatay na siya, doon pa lang napunta ang ownership ni Donnie. Yun ang donation mortis causa. That's automatic. Automatic yan through a testament. Ayan. So, ang inter naman, iba yun. Because it's, it takes effect during the lifetime of the donor. Lifetime. Uh, oh. So, immediately yan, during the lifetime of the donor, yung mga normal na donation na habang buhay pa yung donor at doni, nalipat ng ownership ng, ng property. But in mortis causa, malipat lang yung ownership ng property only upon the death of the donor. Donation kayo, Mark. Kailangan pa ba ng ano nun? Kasulatan na, oh, dinodonate ko to sa iyo. Kusang loob, gano'n. Actually, dalawang for, formal, may formal requirements at donation. Depende kung ang ibinigay mo is a movable property or ang binigay mo is an immovable property. Ba? Movable property, like for example, cellphone, ah, uh, kotse, ballpen, damit, movable property. Ang immovable property, nagbigay ka ng condominium, nagbigay ka ng bahay at lupa, immovable property. So, hindi kasama yung intangible. Pagkaya ng pag-ibig, hindi mo, pag pag hindi mo that, that is, oh, per, uh, ganun. That's, that's part of donation. Because, ang donation kasi, nagbigay ka ng thing. Nagbigay uh, ka ng right. Yan. Love is part of a thing. Uh, Ganoon yan. So, part of donation yan. So, pag for example, movable property, cellphone or kotse, binigay mo. Actually, pwedeng verbal donation. Hmm. But, pag verbal donation, kailangan simultaneous delivery of the thing. Pag verbal. pag written, Uh, hindi kailangan simultaneous. But pag more than 5,000 ang value ng property, kailangan written ang donation and also the acceptance. Pag movable. But if the property is immovable, like, like bahay, like lupa, all must be in public instrument. The donation and the acceptance must be in public instrument. Meaning, it must be in writing, it must be notarized as a public instrument. Nako, lalo na sa SMNI, palagi tayo nagdo-donate, Mark, sa mga nangangailangan. Mm -hmm. ang ah, ah, mga foundation na ah, pinangungunahan nating buting pastor. Laging may guy ng mga mm, pagtulong. Mm. Ganito so, pala ang requirements. So, act of liberality. Mm -hmm. uh, act of liberality. But don't forget, hindi lahat ng act of liberality donation. May mga donation na hindi kailangan act of liberality. For example, binentahan kita ng kotse. But, donation ang tawag. Nagbenta na for donation. Paano? For example, ang kotse, worth one million ang kotse. Mm -hmm. benta ko ni MG ng limang libo. Pwede So, it means, para donation din yan. Kasi, ang value ng property, 1 million, tapos binenta ko lang ng 5,000, that is considered donation. So, pwede din magbigay ng donation on account of the merits and services. For example, may isang driver ako. Nagsil, nag-silbi sa akin ng more than 35 years na. Binigyan, binigyan ko ng bahay at lupa. Because of the services. So, that's still part of donation. So, not, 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 necessarily na act of liberality, kahit na based on merits, based on, based on services, or the value of the property is less, the, the burden is less than the value of the property. Like, for example, nagbenta ka ng lupa, nagbenta ka ng sasakyan, but less than the value, it is considered donation. Kuya Mark, may ibang act pa po ba na makukonsidered as donation? Bukod doon sa literal na meaning ng pagbibigay, through donation. Yun yan. Yung sinasabi ko na for example, based mm. on merits, mm. based on services, binigay ko, binigay ko yung kotse sa'yo kasi mabayat ka sa akin. Kasi tinulungan mo ako dati. Yan. That is act of, uh, not, not only act of liberality, but based on merits, based on services. Like for example, nagbenta ako ng sasakyan sa'yo. Isang, isang million ang sasakyan. Binenta ko sa'yo ng limang libo. Pwede. Donation yan. Kasi the burden is less than the value of the property.